Hello kabusing! Halo mga kabusing. Kabusing! Sinaw lagi. Sinaw na ako. Kagi, sakit kaya ako kutsilyo kabusing. Ito lang oh, pinaano. Salamat sa sponsor. Salamat pala sa bako namin. Binigay. Na ano namin kanina. Trinay. Nakakaano pala. Ang talim. So kabusing, papakita namin sa inyo yung paano magawa ng appetizer. Pampagana ba? Pampagana kumain kabusing. So, makita namin ang mga simpleng ingredients. Okay? Kabusing, ito na pala ang mga ingredients natin. Lutuin natin ito, hipon. Ginagoong manghipon na may baboy. Wow! So ito kabusing, sibuyas, kamatis, bawang, may sili, at syempre karne ng baboy, asukal. Ito pala kabusing, alamang. Ito. So yan lang mga kabusing, ang simpleng luto, natin, pampagana. Pampagana sa kain ba? Wow! Alamang, saka lagyan natin ng papakita namin kabusing ang bawang kabusing. Wow! Pangkuhan nih. Alamang. Wow! Ilak porsyon na. Ilak ka ni. Drama kabusing ba? Drama. Oh no! Drama baba. Iyan ang ating mga hiniwa kabusing oh. Wow! Higisan ko muna mga kabusing. Palabasin ko yung sariling mantika sa karne natin. Hanggang mag golden brown yung karne, alam niyo na yung kasunod. Wow! Yan na kabusing oh. Brown na kabusing. Wow! Lapit na yan. Pwede na itong pulutan. Oh no! Kaya lang to. Berang kawali ni mo kuya bayo. Unahan ni ron itong purpa.
Jangan kabusing. Yun oh. Sunod na natin tong garlic. Bisa lang natin kabusing. Yan lang sa gilid. Sarap to mga kabusing. Iyak yung isang rice cooker niya. Taob yan. Huwag makatikim kayo nito. Yung bawo sibuyas. Na kabusing oh. Kamatis kabusing. At siyempre yung sili natin para may kunting kilok sa simod na to kabusing oh. Tik kabusing pa. Tik. Tik sa simod. Sis, siya, ito malas niya to. Oy, kauban mo ni Tuntun. Kuhan siya, sampler. Tikuha siya sampul sa mulasis. Tanto na ako ito sa mo. Wala na kailan ni oh. Nakasaka. Hello. Kamu mo ko ng classmate ni ko. Alvin, tulo. Game ito niya. Tulo. Ako mo ng tulo lagi. Ilang balay na agad sa Dakodilya kilid. Lagyan na natin tong alamang kabusing. Yung secret namin kabusing para hindi masyadong maalat, hugasan nyo lang. Kahit isang hugas lang yung alamang, pwede na yan. Matanggal kunti yung alat. Haluin nyo lang kabusing. At yung secret ni Idol Rapitol ko, asukal na pula. Mix lang ulit mga kabusing. Mga 10 minutes kabusing, luto na to. Yung alamang na lang yung lutuin natin. Ayun, kabusing oh. Wala na. Kulay na, kulay na. Lutong-luto na. Luto na to. 1 minute na lang. Timpag na ako sa kaldero na yan.
Ito yung pang tanggal sa bidli ka bossing. Wala na, ito na. Patayin na natin.